Samantala, natagpuan po ang isang hindi sumabog na bomba sa bulubunduking bahagi po ng sitio Limongon, San Jose, Barangay Kakandungan, Natividad, Pangasinan nitong Disyembre 18 ng kasalukuyang taon. Ayon sa ulat, ipinagbigay alam ng isang opisyal ng barangay sa pulisya ang pagkakatuklas ng isang kahina-hinalang bagay sa lugar. Agad na responde ang mga otoridad at matapos ang masusing verifikasyon na pag-alaman ito ng isang MK-82 bomb series na may tinatayang 180 na simento o sentimetro ang haba at may bigat na humigit kumulang na 500 pounds na bahagyang nakabaon sa lupa. Dahil matarik at mahirap pasukin ang lokasyon, itinuring na hindi ligtas at hindi posible ang pagkuha at pagdala sa naturang bomba. Kaugnay nito, inirekomenda naman ng Explosive Ordnance Disposal or EOD technician ang pagsasagawa ng blast in place bilang pinakaligtas na paraan ng disposisyon. Bago ang operasyon, nakipag-ugnayan ng pulisya sa lokal na pamahalaan at iba pang mga kaukulang ahensya upang matiyak ang kaligtasan ng publiko. Matapos makuha ang mga kinakailangang pahintulot, matagumpay na isinagawa ang pag-control detonation ng walang naitalang insidente. Tiniyak naman ng PNP na mahigpit ang sinusunod ng lahat ng safety protocols sa buong operasyon. Patuloy namang hinikayat ng Natividad Police Station ang mga residente na agad iulat sa pinakamalapit na himpilan ng pulisya ang anumang kahina-hinalang bagay upang maiwasan ang posibleng panganib sa komunidad. IFM News. IFM News. IFM News.